On July 28, 2022, a house in Anghiris, Pampanga was raided by several masked men wearing, nas masked men wearing grab uniform who were riding on board motorcycles and vans. Two Chinese nationals were inside the raided house where not were not less than 500 kilograms of shabu were kept. However, the two Chinese nationals were released, and no anti drug operation regarding the house in Angeles was declared. And the news, and no news. Let, later the same day, Pedig in CRS Oyo under Colonel Ibanez declared a seizure of 60 kilograms of Inlex at Inlex, San Fernando City with one arrested suspect, a Filipino. Walang Chinese. What a coincidence. Merong nakagrab uniform, nakamask men na pumasok doon sa bahay ng dalawang Chinese national na niraid nila, nakakuha sila ng not less than 500 kilograms of shabu. Pero may dalawang Chinese na nahuli. Pero walang news from your end. Tahimik lang kayo. Mr. Chairman. Tahimik lang kayo. Sandali, taposin ko lang Okay, ito. okay. Pidig in ni Suyo, Colonel Ibanez, declared a seizure of 60 grams. Later, later the same day, ah, nung nangyari yung pinasok yung bahay ng dalawang Chinese na kuha yung 500 kilograms ng Cebu, walang balita tungkol sa inyo. Later, on the same day, Pedig and CRSU under Colonel Ibanez declared a seizure of 60 kilograms at Enlex, San Fernando City with one arrested suspect. Ano ito? Coincidence? 60 kilograms. Kasama pa doon si Isa LG na nag-preskun uh, kayo. Ibig mong sabihin, pati si Isa LG, binula mo? Y Yo, o man. saan galing yung 60 kilograms mo na pinresent? Yun lang talaga yung operation namin, Your Honor. Saan kayo nag-operate? Uh, sa Inlex, Your Honor. Yun Yes, Your Honor. Tapos may itong may dalawang Chinese na nakunan na 500 kilos, hindi kayo? Negative po yun. Oo, oh, yun na. Wala po talaga. Wala talaga, ha? Wala, wala talaga. Wala. O, oh, tos later on, mayroong isang tunilada doon sa sa WPD na bata mo na si Mayo. Oh, well, ako po coincidence, no? Very, very, very coincidental itong mga pangyayari na ito. 500 kilograms na doon sa dalawang Chinese. Ang dalawang Chinese, binitawan. Later in the day, nagpa-priskun ka. Kasama pa si Isay LJ na meron kayo na-recover na 60 kilograms. 60 lang. At remember, dalawang bisis ka nag-present ng, ng accomplishment mo. Puro 60 kilos. What a coincidence. Dalawang 60-60. Ang galing. Yes, sir, uh, Senator Bong Revilla. You want to yes, uh, Mr. Chairman. Alam mo, Colonel Ibanez, napakalaki ng kasalanan mo sa bayan. Napakasinungaling mo pa. Saka yung iwang kasama mo dito. Sipin mo ha. Si Mayo at si Jimenez ni request ni Ibanez na isama niya sa pagre-reproject niya sa Antedra Corporation. That's correct, Your Honor. Correct. At ngayon, si Mayo nakunan ng isang tunila ng Cebu at katabi niya sa kanyang Gapulio PD Lending uh, linding uh, Company si Jimenez doon rin nakatira. So magkatabi sila. At yung bahay pa ni Jimenez, ang ginagamit nito mga magnanakaw ng siyabo, doon pa hinahakot, doon nililipat, pati yung mga gamit ni Mayo, doon hinahakot sa bahay ni Jimenez. So para kayo nag parang may drama-drama, parang drama lang ginagawa nito mga tao na ito. Sige, continue. Uh, as for me, sir, that's all for uh, the spotting activity, sir. Eh, yes. Hindi mo nabanggit na si Jimenez pala ay eh kasama sa ni-request mo, na isama sa pagre project mo. Ang sinabi mo lang si Mayo. Uh, hindi mo sinabi. Noon, wala akong narinig sa'yo na kasama si Ibanez sa ni-request mo. Hindi kasi natanong yun, Honor. Ah, oh, hindi natanong. Hindi mo na lang sabihin totoo. Kung may gusto mong ipalabas ang katotohanan, kailangan pa palang sasakalin kita para lumabas yung katotohanan? report galing sa PDEA. Police Lieutenant Colonel Arnulfo Himpaso Ibanez is a non accomplice of former Major Bin Binido Redado, a dismissed PNP officer who was tagged as a ninja cop. Ibanez and Redado were primarily assigned in Pampanga as PDIG. Ito, tag as a ninja cop by General Benji Magalong. Ibanez and Ridado were formerly assigned in Pampanga as PDIG officer and CIDD chief respectively. Both officers were also arrested by PDIA in 2006 along Banawi, Quezon City. Bakit ka na-arresto noong 2006 si Banyes? Kayong dalawa ni Ridado? Negative po, Your Honor. Hindi uh, po nangyari yan. Hindi ka na-arresto sa Banawi? Hindi po, Your Honor. So mali itong report ng PDIA? Yes, Your Honor. Umpisa pa lang po. Mali po. Tilala mo si Redado? Yes, Your Honor. Upper class po. Upper class mo? Yes, Your Honor. Pero totoo ito na you were assigned as in Pampanga as pedig officer. At the same time, si IDD chief doon sa Pampanga si Redado. During the time, Your Honor, na si IDD chief si Pedro Redado... Si DJ din po ako sa Pangasinan. Ano ano? Ako po yung provincial officer ng Pangasinan, Your Honor. Si DJ din din po ako. Si DJ. Again, mali na naman 'tong report ng uh, ng uh, PDIG, uh, ng uh, PDIA. Yes, PDIA dito, hindi dito ngayon. Um, yes, sa PDIA. Yes, you know, uh, sir. yes, uh, Your Honor. The operation in uh, Banawe involved only Raidado. Ibanez was not there the PDA operation cited you cited earlier sir, that uh, happened in Banawe involved only Raidado. Ibanez was not there. Thank you, sir. Thank you. Report. Okay, uh, palang pa lang ibig sabihin dito sa report. Abro, ah, mali nga pala. Both officers were also arrested. So, mali ito. In 2006, I, ang naristo pala, si Redado lang. Yung Redado na yan, saan na yan ngayon? Nagpapatuloy pa rin ba sa kanyang drug activities? I don't have any Matagal idea. yung dismiss si Redado eh. Nagpapatuloy pa rin ba? May idea kayo? Ito yung mga tao na dapat bantayan ninyo dahil matitinik ito. Diba? Ito yung cause sa problema ni General uh, uh, yung sumunod sa akin at si Si General uh, Albayalde nagkaproblema dahil sa si ginagawa nitong redado na ito. Kaya matinik ito. Kaya imonitor nyo kung saan na itong tao na ito. For all you know, baka malaking isda na ito ngayon. The PD unit of Lieutenant Colonel Ibanez is monitored to be involved in illegal drug activities through their illegal anti-drug operations. and interference with existing pedia case operation plan by harboring chinese drug leaders in perdean of their illegal activity. monitored interferences in the following operations conducted by pedia. operatives reported on the interferences made by police officers who were traced back to the group of lieutenant colonel ibanez february 2021. Hindi mo ito pwede makalimutan bago pa lang ito. Surveillance operation of QC DO. City ano ito? Drug Office? District Office. Acting upon the information of an action agent that a certain Darwin Lasarte, a drug dealer connected to a Chinese kingpin, will be released by QCDO, prepared To tail the person from station 10. They were able to tail the person and the vehicles who escorted him up to Petron Marilao. Marilao Bulakanito. At the stopover, police lieutenant colonel Ivanis alighted from an escorting vehicle, put on a bulletproof vest, and accosted the PDA QCDO operations. Operatives then identified themselves and presented their identification and pre ops. Ibanez was observed to have been taken aback because he cannot present a pre ops before he called up his boss and asked for a case conference. Ibanez, your comment on this? I am giving you the chance to clarify uh, your side. Uh... that operation, Your Honor, was uh, approved by then director ng uh, PIDEG. Kasi po, uh, yung mention is our asset. Uh, kasama siya doon sa, nakapapirma siya sa amin ng case operational, pa, uh, kasama siya doon sa uh, kopla namin. Uh, marami na siyang nabigay na sa amin na accomplishment. Then, kaya kinirans ko sa director ng PDG na sunduin namin siya paglabas niya sa kulungan. And bakit, then, own, no? bakit wala kang case sa uh, pre-ops? Wala kang pre-ops na ipakita? Actually, Your Honor, ang, meron kaming coordination pero casing surveillance. Ang kwan lang ko dun, ang hawak ko talaga is uh, yung meron akong approved From the director, Pideg, na kasi napag-usapan to your honor na uh, possible. Kaya po ang sinundo namin dito, your honor, is Mark vehicle. Naka-marked vehicle po kami. Kaya malakas ang loob kung lumapit doon sa naktil sa amin kasi naka-marked vehicle kami. Wala po yung sinasabi na naka-bullet vest. Uh, wala pong sinasabi doon na may firearms may ko Ang dala ko lang po diyan is ID. Uh, then... Uh, April 27, 2021. By bus operation of NCR, SDO at Greenville subdivision, Barangay Saoyo, Nubaliches, Quezon City. NCR, SDO was at, the, was at the subject area for a by bust operation. However, they felt that something was off. The operatives back out of the area. The following day, the operation pushed through successfully. The text message in the cell phone of one of the arrested suspects during the forensics revealed that the group were ready for the PDA operatives the day prior to the successful operations. They were under instruction to ratraten Namagayan pagpasok sa gate. It appears that the group were informed by their police officer protector but they relaxed when they saw the operatives back off the arrested suspect santos was the girlfriend of darwin the person who was escorted by the group of lieutenant colonel ibanez on february 2021 Totoo ba ito beto, na may extraction ka doon sa mga sindikato na ratratin na mga yan pagpasok sa gate? Ah, hindi po totoo, Your Honor. Uh, malicious po yan kasi nga hindi po ako talaga, hindi ko kilala yung subject nila doon. Eh. kilala uh, mo si Santos? Hindi. Never po, okay. oh, hindi ko kilala po yung Honor. Ang, Pero kilala mo si Darwin Lazarte? Siya lang po, nasa agent, meron agents agreement sa amin. Siya, ha? Siya lang po, Your Honor. Amin. Si Darwin Lazarte? Siya, Your Honor. Pero si Darwin Lazarte, yung siya... friend niya si Santos? Hindi ko po alam, Your Honor. Kasi nga, ang, sa akin lang doon, ang kwan ko is kay... Doon sa may meron kaming agent's agreement. May 2021, Surveillance Operations versus Chinese Personalities. PDA, NCR, NDO, and other NCR operatives were on the final stages of their surveillance operations and were monitoring several Chinese personalities near Fontana Casino in Clark, Pampanga, When the team leader was informed that an alleged PDG officer was verifying his plate number at the ARTOK, meaning Regional Tactical Operations Center, ito ay Artok ng 3 ng Pampanga, ng Region 3. The following day, the Chinese subjects disappeared in the houses being monitored and abandoned all their vehicles beside the roads. On December 22, 2021, PDIC-NCR, led by Colonel Ibanez, requested for a case conference with PDIA-IIS. During the meeting, he asked PDIA not to conduct anti-drug operation on Yikin Shi, aka Mike Shi, since the Chinese personality is allegedly his long-time informant. He presented a PNPDI Form 001 months, alpha-alpha profile sheet which was observed to have been filled up by she on the previous day, December 21, 2021. Ano masasabi mo, mo dito? Yikin si, aka Mike she, kilala mo ito? Your Honor, uh, medyo sensitive po yung issue dyan, Your Honor. Ano, ano? sensitive po yung issue Your honor kasi meron siyang meron yung kuplan sa amin. Ah, uh, na mag-sensitive sensitive, sensitive diyan kuplan kuplan. Sabihin mong totoo dito. Dito ka lang, eh. Your Honor, nung May 20, uh, 2021, ang incident doon sa malapit sa Princip uh, Kwan, uh, doon sa may Korean town sa Angeles, Pampanga, ang the best po na makapag-explain dyan is yung team leader mismo ng operation. Meron po kasing reported na at uh, through sa akin, tinawag ko kay director ng PIDEG na merong bahay doon sa may prinsip na may laman. Uh, may laman na uh, siya po, marami, budiga siya. Ngayon, ang team leader ng PIDEG is UYO3. Uh, Uyo uh, sinabihan ko uh, kasi napahalam ko na kay director ng PIDEG. na i-validate yung information pagdating doon sa area, uh, napansin nila na maraming nakapark na obviously na mga Lloyd enforcers. So, pati yung bahay na subject mismo ng kuat is may nakapark din mga nakamotor. Ngayon, sana ito ngayon, si Yikin Si, sana. Aka Mike Si. Alam ko yun. Awak Lord, mo? Hindi ko na alam yun. Honor. Sana? Hindi ko na alam yun. Hindi ba ito yung source niyo ito mga tunito nila na Cebu? Ay, hindi po yung Ronor. Kung gano'n yung Ronor. Uh, Nag-informant. Matagal mo na informant daw ito. Is it true? Sinabi mo, long time informant mo, si Gikin Si. Uh, so known as Mike Si. Yes, Your Honor. Uh, paso lang informant yun siya sa Pogo. Pero never kasi kami nag-operate ng Pogo, Your Honor. Pugo? Yes, Your Honor. Bakit ka nakialam sa Pugo na... Hindi tingka? pa ako nakialam niyo, Ron. Huh? Uh, uh, nakilala ko po siya kaya puro ang tinuturo nila is... Uh, the use of maintaining an informant for Pugo operations na drugs man ang trabaho mo. Sige. Yes, sir, Honor. Uh, pero wala naman kaming activities doon, Your Honor. Na, kilala o, ko sabi lang. Kung long-time informant mo ito. Yes, sir, Honor. So, anong mga accomplishment na kuha mo dito? Kung long-time informant mo na ito? Your Honor, yung mga sinishare ko lang na mga Pugo information, Your Honor. Yun lang naman. Pugo information? Ibig sabihin, nakikialam ka sa Pugo. Kaya Wala. siguro dumadami kidnapping sa Pugo kasi nakikialam ka. Wala po pong operation against Pugo, Your Honor. Uh, Siguruhin lang. mo, ka. ha? Yes, Your Honor. Wala po. The top drug personality, you can Shi, aka Mike C, is a cohort of top, the company leader based in the Philippines, alias Tabak. Aka Su Yu Hua and seven other Chinese top drug personalities who died during the Sambalis shipside smuggling operations on September 7, 2021. And in Angeles Pampanga operation last October 18, 2021. So ito yung sinasabi mo na pugo lang. Pero kasama pala siya doon sa pitong mga Chinese na nagamatay doon na encounter ng PDA sa Sambalis shipside smuggling operation. On September 7, 2021, in Angelis Pampanga, Operation Last 18, 2021, with a total seizure of 1,087 kilograms of Shabu. The drug group is locally known as the Angelis Drug Group, composed of Chinese involved in drug smuggling. Drug personality yikin Shi was identified as the remaining leader. Ang subject of intelligence operations for neutralization under Kuplan whisperer ng PDEA. Siya pa ang pinaka-number one na leader nitong sindikato ng droga Ngayon, sasabihin mo lang dito sa komite na hindi siya involved sa drugs? Involved lang siya sa pugo operations? Your, Your Honor, actually, Your Honor, nakipag-case conference po ako sa PDEA. Tapos? Uh, ang sabi ko, inooffer ko. Kung meron kayong ebidensya o makuhanan nyo ng ebidensya yung informant ko, wala po ako dong problema. O oh, gano'ng kakanaib? Ha, police po. officer ka? Hindi mo alam ang trabaho ni Ekins eh. Ginawa mong long time informant, tapos ngayon sabihan mo lang kami na involvement niya, pogo operations lang? Wala siyang involvement sa drugs? Nasa agents agreement po kasi. You ako... are lying. You are lying, Mr. Vibanyes. Upon learning of his intention, Director Albarino protested since uh, she is monitored to be actively involved in shipside smuggling in the Philippines and was directly connected to the 580 kilogram seizure of Zambales. Zamb in in Zambales. Lieutenant Colonel Ibanez was questioned by why she became his recruit recruited informant and he presented a recruitment form which was just recently filled out. He was also asked to justify why he was not able to deliver output as a PDG chief of Region 3 during his tenure there, when in fact she and cohorts are actively involved in illegal drug activities. The leadership of PDG, Task Force Noah, and General Medina required Ibanez to present she for debriefing and interview at pedia national headquarters to assess his truthfulness and sincerity the group also required him for a timeline of the build-up of the operation since she was a top leader and subject of coplan whisperer however police lieutenant colonel ibanez failed to comply and satisfy the requirements so he was prevented to pursue the operation at this time pedia already know that Lieutenant Colonel Ibanez and his cohorts were drug protectors and cuddlers of Chinese drug personalities and their activities, especially in Region 3. Police officer Ibanez, together with former police officer Ray Dado, were able to proliferate the drug trade in the region through protection racketeering and drug recycling.